5 possible reasons kung bakit ang bagal-bagal ng weight loss mo. Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. On today's video, pag-uusapan natin kung bakit mabagal yung weight loss mo or kung bakit nag-stall ang weight loss mo. Reason number 1 is too little calories. Ito yung number 1 reason sa majority ng mga tao na nakausap ko na bakit ang bagal ng weight loss ko or bakit dati ang bilis ng weight loss ko tapos ngayon biglang nag-stop. Ito kasi yung common misconception. If you want to lose weight, kain ka lang ng fewer calories tapos maglo-lose ka na ng weight. Isa ko din sa mga tao na naniwala dun sa rule na yon, aka calories in versus calories out. Pero ang problem kasi with that is kapag binabaan mo yung kain mo ng calories every day, yung katawan mo mag-a-adjust. Sa simula, okay pa yan, maglo-lose ka talaga ng weight kasi biglaan na nagkaroon ng calorie restriction. Hindi ready yung katawan mo. So, wala siyang magagawa kung hindi magbawas ng weight. Pero, dahil every day, kakaunti na lang yung calorie intake mo, ang gagawin ngayon ng katawan mo is babagalan niya yung metabolism. Kaya kung magre-restrict kayo ng calories, always make sure na safe si BMR. Wag na wag kayong magbabawas ng calories na mas mababa pa compared to your BMR. And marami akong mga nakikita na ang daily calorie intake nila is nasa 700 calories, 800 calories. Meron pa nga less than 500 calories per day lang. And gusto nila yon, pinaninindigan nila yon kasi nga daw naglulose sila ng weight and ang bilis ng weight loss nila. Dinadagdagan pa nila ng keto or low carb tapos exercise na extreme. Wag ninyong gagawin yon kasi nga sa simula, akala ninyo okay lang yung nangyayari sa katawan nyo kasi ang ganda ng progress, ang ganda ng improvement. Pero unti-unti ninyong sinusugatan yung metabolism ninyo, unti-unti ninyong sinisira yung metabolism ninyo. Mabilis yung pag-lose ng weight pero unti-unti ring babalik yung weight loss na natatanggal. Isa yan sa mga possible reasons kung bakit nag-stop yung weight loss mo or kung bakit mabagal yung weight loss mo. Huwag kayo masyadong matakot sa calories kasi kung marami naman yung kakainin ninyo tapos proper food naman siya, ang gagawin lang ng katawan ninyo is mag-a-adjust lang siya. Marami yung kinakain mo na food every day pero proper meals naman siya. Hindi ka naman kumakain ng puro junk food, hindi naman siya puro sugary drink. Ang mangyayari lang dyan, mag-a-adjust yung katawan mo. Yung katawan mo nag-adjust dahil sobrang konti ng kinakain mo na calories. This time, dahil marami naman yung calories na kinakain mo, mag-a-adjust lang din yung katawan mo. Mas free kasi siya ngayon na gumamit ng mas maraming calories dahil marami naman yung supply and healthy sources naman yung pinanggalingan doon. Another possible reason kung bakit ang bagal ng weight loss mo or kung bakit nag-stall yung weight mo is you're doing too much cardio. Isa sa common misconception pagdating sa pag-lose ng weight, and isa na naman ako sa biktima ng mga yon, is kapag gusto mo mag-lose ng weight, mag-cardio ka. Ang katotohanan pala, ang cardio pala is not for weight loss. Diba kapag nagko-cardio ka, parang feeling mo, ang dami mong na-lose na weight, ang dami mong nababurn na calories kasi pawis na pawis ka. Tapos si Apple Watch mo, sinasabi na, nakapag-burn ka ng ganitong libo-libong calories ngayong araw na to. Hindi po totoo yun. Yes, probably for some of you, kapag nagko-cardio sila, tapos chinek nila yung weight nila sa weighing scale, gumagaan sila. Pero that doesn't mean na nababurn mo yung stored fats mo. Possible or mas malaki yung possibility na yung muscle mo yung nababurn ng katawan mo. And kapag nangyari yon, yung metabolism mo, again, babagal siya. Mas mahihirapan ka ngayon mag-lose ng weight. For weight loss kasi talaga, ang pinakamagandang exercise is yung strength training. Hindi kailangan na pawis kayo, hindi kailangan na hinihingal kayo, and hindi kailangan na 1 to 2 hours and nag-exercise kayo. With strength training kasi, yung muscles mo naman yung nade-develop. And si strength training, tutulungan ka rin niya para mas mapabilis yung metabolism mo. Medyo nakaka-intimidate lang siya pakinggan, di ba? Strength training, iniisip mo agad yung mga lalaki na malalaking katawan. So, especially kung babae ka, parang paano yung mangyayari sa akin, lalaki rin yung katawan ko. Hindi ganun. Especially for us girls, hindi naman lalaki yung katawan natin ng sobrang laki. Magiging leaner ka pa nga. Depende sa type ng exercise na gagawin mo. Pero, don't worry, hindi kayo magiging sobrang macho dahil nag-strength training kayo. At saka another benefit, guys. Alam nyo ba, kapag nag-strength training kasi kayo, di ba nag-burn kayo ng stored fats or ng calories? After ng training ninyo, habang nagre-rest kayo,
continuous yung pag-burn ng katawan nyo sa stored fats. Unlike with cardio na after ng cardio ninyo, wala na, ganun na, tapos na. Another reason kung bakit sobrang bagal ng weight loss mo or kung bakit nag-stall ang weight loss mo is you're eating too much nuts and dairy. Yung nuts kasi is allowed for keto diet. Kaya lang, in moderation siya. And sobrang bilis na mapa-over ka sa carb limit mo kung kakain ka ng nuts. And ang masama pa ron, some of us, meron talaga tayong sensitivity sa nuts. Pero hindi siya ganun kalala compared dun sa mga tao na allergic sa nuts. So, akala mo okay lang, akala mo best friends kayo ni nuts, pero ang hindi mo alam, every time na kumakain ka ng nuts, nagiging bloated ka pala or nagre-retain pala siya ng water sa katawan mo. Same with dairy. Kahit na hindi ka lactose intolerant, kahit na okay ka naman sa lactose, dahil tumatanda na tayo, nagkakaedad na tayo, yung enzyme sa katawan natin na responsible para i-break down yung sugar from dairy is hindi na present. Sobrang konti na lang nila. Kaya kapag kumakain ka ng dairy, nagiging bloated ka or nakakakos siya ng water retention. Familiar ba kayo sa iba't ibang klase ng keto diet? Di ba meron yung clean, meron yung dirty. Sa dirty, doon pasok si dairy, doon pasok si nuts. And doon sa clean, walang nuts, walang dairy. With clean keto, dun yung optimal result and mas mabilis yung weight loss mo. Isa yun sa mga dahilan. Kasi nga, tinanggal niya yung nuts, tinanggal niya yung dairy. And for most people nga kasi, meron talaga tayong sensitivity doon. So, kung isa kayo sa mga tao na sa tingin nyo mabagal yung weight loss ninyo and sa tingin niyo nag-stall yung weight ninyo, try nyo na i-avoid ang pagkain ng nuts, ang pagkain ng dairy, kahit 2 weeks lang, tapos i-observe nyo, tapos tignan nyo kung ano yung magiging result. Kung gagalaw na ba uli yung timbang ninyo or kung mas liliit pa ba yung waistline ninyo. Another possible reason kung bakit ang bagal ng weight loss mo or kung bakit nag-stall yung weight loss mo is because of too much snacking. Dahil nagki-keto diet ka na or dahil naglo-low carb diet ka na, for sure, yung mga kinakain mo during snacks is hindi naman talaga matataas yung carbs, which is good kasi pasok siya sa keto diet or pasok siya sa low carb diet. For sure, yun yung mga pagkain na mataas ang protein or mataas ang fats. The problem is, kapag kain ka ng kain or snack ka ng snack, kahit na yung katawan mo nasa ketosis na, ibig sabihin, ginagamit na niya yung fats as energy source. Every time na kakain ka, instead na ang i-burn ng katawan mo is yung stored fats na meron ka na sa katawan, dahil merong bagong pasok na pagkain, isa-stop niya muna yung pag-burn dun sa stored fats. Ang una niyang i-burn yung bagong pasok na pagkain. Dahil mahilig kang mag-snack, yun ngayon yung palaging binaburn ng katawan mo. Sobrang busy siya sa pag-burn ng mga snacks mo na nawawala na siya ng time para i-burn yung stored fats mo. Kaya for weight loss, perfect combination yung keto diet or low carb diet plus intermittent fasting. Kasi with intermittent fasting, while we're fasting, yung katawan natin, nagre-rest lang siya, chillax lang siya, and ang kailangan niya lang gawin is i-burn yung stored fats na meron ka. Walang pumapasok na pagkain, kaya hindi nagso-stop yung process na yon. Kaya mas mabilis yung weight loss. Kaya yung pinaka-advisable para maiwasan natin to is to just avoid snacking. Mas maganda kung big meals na lang yung kakainin mo per day or kahit 3 big meals pa. Basta kapag nagutom ka na, kain ka na ng proper meal. Hindi yung kakain ka ng isang handful ng mani para mabusog ka ng konti, tapos after 1 to 2 hours, gutom ka na naman, tapos magsasnack ka ng isang pirasong hard-boiled egg. After 1 to 2 hours, gutom ka na naman. Hindi ka kasi kumakain ng enough. So kapag nagutom ka, kain ka hanggang sa mabusog ka. Mas maganda kung big meals na agad yung kakainin mo kaysa snack ka ng snack. Fifth possible reason kung bakit ang bagal ng weight loss mo or kung bakit biglang nag-stall yung weight loss mo is because of same routine, paulit-ulit na ginagawa mo every day for a long period of time, possibly for a few months na. Yung intermittent fasting na ginagawa mo is paulit-ulit lang. Yung exercise na ginagawa mo is paulit-ulit lang din. Tapos yung pag-restrict mo ng calories is paulit-ulit lang rin. Again, nag-a-adjust yung katawan natin. And dahil yung intermittent fasting na ginagawa mo every day is paulit-ulit, nakapag-adjust na yung katawan mo dyan. Same with exercise and same with yung kinakain mo or yung number of calories na kinakain mo. So, mas maganda na magkaroon kayo ng variations. For example, sa exercise, syempre, iba't iba yung mga muscle group na i-exercise ninyo every day. Tsaka magre-rest din kayo.
Intermittent fasting, marami yung nalulungkot kapag biglang hindi sila nakapag-intermittent fasting for a day. Pero okay lang yun. Mas maganda nga yun, beneficial nga yun. Kasi at least nagkakaroon kayo ng rest, hindi nasasana yung katawan ninyo. For intermittent fasting, mas maganda kung iba't iba yung timing na ipa-follow ninyo. Or kahit Monday to Friday lang kayo magpa-fast. Tapos pagdating ng weekends, regular na meals. Or Monday to Friday, 1 meal a day. Tapos weekends, regular meals 3 times a day. Basta avoid nyo na lang yung snacking. Or pwede rin na this week, alternate day fast. Tapos sa susunod na week is 16-8 fast na lang yung gagawin ninyo. Okay lang yon. Or kahit for 1 to 2 months, paulit-ulit yung fasting na gagawin ninyo. Tapos magre-rest kayo. Kailangan palaging may rest, hindi pa ulit-ulit yung gagawin nyo. Lalo na sa intermittent fasting kasi makaka-adapt yung katawan ninyo. And ang maganda kasing benefit na nakukuha natin from intermittent fasting is nanggagaling dun sa healthy stress na natitrigger dahil hindi kayo kumakain for a few hours. And dahil nasanay na yung katawan mo, wala na yung healthy stress. Para sa kanya, normal na lang yung nangyayari. So parang hindi mo na nag-reap yung magandang benefits, diba? Maganda na nag-intermittent fasting ka everyday, pero mas maganda kung merong variations. And mas maganda rin kung merong rest. So yun yung mga top 5 reasons kung bakit biglang bumagal yung weight loss mo or kung bakit nag-stall yung weight mo. Pero maliban dun sa mga reasons na yon, sometimes kasi ang dahilan is wala naman talagang problema sa weight loss mo and hindi ka naman talaga nag-stall. Sometimes, meron lang tayong unrealistic na expectations. Yung gusto natin, within a week, maglulose tayo ng 5 kgs. Within a week, maglulose tayo ng 10 kgs. Posible yun, pero that's very unhealthy. Ang normal kasi na weight loss lang is every week, 1 to 2 pounds. So, marami yung nagtatanong na, uy, in 1 week ang nalose ko lang 4 pounds. Okay lang ba yun? Di ba parang ang bagal? Pero kung sa totoo lang, sobrang bilis na nun. Unrealistic kasi yung expectations. Kung sa loob ng isang linggo, nag-move yung weight mo ng 1 to 2 pounds, okay na yun. Walang problema sa weight loss mo. Hindi mabagal yung weight loss mo and hindi ka rin nag-stall. Kaya pagdating dun sa mga paglulose ng weight or tsaka yung mga goal weight nyo, current weight, ganyan, yung mga goals ninyo, be realistic din. Wag yung gusto ko mag-lose ng weight, 20 kgs ng weight in 2 weeks. Wag ganun. Another reason is pumapayat ka naman, kaya lang hindi mo nakikita. Kasi ang nangyayari pala, dahil malaki yung katawan mo before, yung organs mo nababalot din ng tabayan. Kasi yung fats, hindi lang naman yun yung mga fats na nakikita natin dito, yung nakikita natin sa bilbil natin. Yung organs natin, nababalot din ng fats yan. So, kung biglang nag-diet change ka, nag-keto diet ka, tapos nag-exercise ka na ngayon, nag-strength training ka, and parang ang bagal yata ng weight loss mo, bakit yung waistline mo ganun pa rin kalaki? Baka naman, yung fats na nakapalibot dun sa organs mo, yun yung unti-unting lumiliit. That's very good. Kasi unhealthy at saka kawawa yung organs natin kapag napapalibutan siya ng fats. Kaya nga sa keto diet, di ba, palagi kong sinasabi sa inyo na with keto diet, health over weight loss or health muna bago nyo may experience si weight loss. Kasi bago pa mabawasan yung bilbil ninyo, yung hita, yung braso, ang una munang to-targetin ng katawan ninyo is unti-unting i-burn yung nakapalibot na unhealthy fats dun sa organs ninyo. And hindi yan magre-reflect sa salamin, hindi nyo makikita yan kapag nag-selfie kayo. And hindi rin siya nagre-reflect sa weighing scale. Kaya wag kayong magbe-base sa kung ano yung nakikita nyo sa weighing scale, mag-base kayo dun sa kung ano yung nararamdaman ninyo. Kasi marami naman yung first 2 weeks nila, wala silang weight loss, walang weight loss na naganap, pero ang sarap na ng tulog nila. Tapos, clear na yung mind nila or gumaganda na yung skin nila, yung mga ganon. I-consider nyo rin yung mga non-scale victories ninyo. Hindi lang yung kung ano yung nagre-reflect sa weighing scale. At saka guys, kung nag-exercise kayo, hindi talaga magre-reflect sa weighing scale yung result ng ginagawa ninyo. Kasi, yung fats ninyo, di ba lalo na kung nagsistrength training kayo, nade-develop si muscle, mabigat kasi yung muscle na yan eh. You're gaining muscle, tapos lumiliit yung fats mo. So, ibig sabihin, lumiliit yung katawan mo. Pero dahil nag-gain ka ng muscle, yung nire-reflect yan sa weighing scale is parang walang change. Pero kung makikita mo yung sarili mo sa salamin, ang liit na pala ng katawan mo. Tapos kung susuotin mo yung dating mong damit, sobrang luwag na pala niya. Kaya kapag magsa-start kayo ng weight loss journey ninyo,
kuha kayo ng pictures. Wag nyo lang i-document yung weight ninyo. I-document nyo yung kung ano yung starting na size ng waist ninyo, ng hips ninyo, ng arms ninyo. Tapos, kuha rin kayo ng pictures, yung whole body picture. Mas maganda kung yung isang damit lang yung susuotin ninyo every time na kukuha kayo ng picture para makikita nyo talaga yung difference. Kasi weighing scale, hindi talaga yan reliable na source ng whether or not may improvement dun sa ginagawa ninyo, change sa katawan ninyo. And guys, if you need more help, kung na-stock na talaga yung weight loss ninyo or clueless kayo kung paano sisimulan ang paglulose ninyo ng weight, we are again opening our doors para sa 28-day weight loss challenge. Kayo na yung magiging batch 2. And hindi ko na alam kung kailan siya i-open ulit kasi iniisip ko parang yun na yung magiging last batch tapos after nun, ititigil na namin. Parang aalagaan na lang namin, tutulungan na lang namin lahat ng mga nag-join dun sa first batch at saka dun sa mag-join this batch. Kung kailangan nyo ng tulong ko, ilalagay ko yung link sa description sa baba para makapag-enroll kayo dun sa ating course. Kung meron kayong mga questions, mga clarifications, or meron akong mga in-explain na medyo hindi nyo na-gets or medyo malabo, comment lang kayo. You can also follow me on TikTok. Doon ako mahilig mag-reply. Tapos, sometimes nagpapa-ask me anything ako sa Instagram at saka sa Facebook. So, follow nyo ako sa mga social media ko. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!